Marami rin po kasing ayaw gumamit ng refill dahil sa natatakot po sila na baka masira yung mga machine nila. Ang opinion ko lang po dyan, Wadzaman lang pi, it's me, Eka P. Welcome or welcome back sa aking channel. Para po sa video natin ngayon ay magbibigay lang po ako sa inyo ng mga bagay na dapat tandaan or mga bagay na dapat i-consider bago po natin pa-refillan yung mga printer natin. So, madlang pi, sa panahon nga po natin ngayon na may kinakaharap tayong pandemic, humahanap tayo ng mga paraan kung paano tayo makakatipid or kung paano tayo makakaiwas sa malaking gastos. Tulad din sa pagpi-print, naghahanap tayo ng alternative na pwedeng makatipid tayo. Isa na nga po dyan is yung pagpili or paggamit ng refill. Dahil nga po, para sa kaalaman ng lahat, pag nagpapa-refill po tayo, mas mura po yung binabayaran natin kumpara pag bumibili po tayo ng mga brand new products. Pero ano nga ba muna dapat yung iniisip natin kapag magpapa-refill tayo? So, ang una po dapat nating isipin, number one, wag na wag nyo pong ikukumpara ang quality ng refill sa mga brand new products. Siyempre po, kapag sinabing brand new products or original products, yung galing talaga mga manufacturers, mga machine-made po siya, ang paggawa sa kanila ay dumaan po talaga sa mga high-tech na pamamaraan at ang mga ginagamit po doon is premium ink and powder. Unlike po kasi pag-refill, manual lang po na ginagawa ng tao. So, bumibili lang po sila ng mga ink, ng mga powder, and then re-refillan nga po nila. So, pangalawa po na dapat nating isipin, kapag nagpa-refill po tayo, pwedeng meron tayong ma-encounter na mga problema or yung tinatawag po na back job. Ibig sabihin po, pag nagpa-refill po kayo, then may ma-encounter na problem, for example po, hindi maganda yung printout, katulad sa ink, or nag-mixed color siya, or may guhit siya, ibig sabihin po nun, may problem yung cartridge. Pero bago kayo magpa-refill, pwede nyo naman po munang ipa-check sa magsa-service sa inyo yung mga cartridges bago po nilalagyan ng laman. Para sa ganun po ay hindi masasayang yung pinambayad nyo. Or pwede kayong mag-request dun sa magsa-service sa inyo na kung pwede, refillan yung item nyo, then pwede nyong gamitin i-test print kapag okay, saka nyo bayaran. Kapag hindi po siya gumana ng maayos, pwede nyo rin pong i-cancel yung service na yon. Wala po kayong babayaran. Pangatlong bagay na dapat niyo pong tandaan, kapag magpapa-refill po kayo ng ink cartridge o toner cartridge, dapat din po bukas ang isip ninyo sa mga suggestion ng service provider po ninyo. Halimbawa, nagpa-refill po kayo ng toner. Yung toner po kasi, or kahit ink cartridge, kahit po kasi galing sa brand nyo yan, tapos ginamit nyo na po, naubos nyo na, may times po kasi na kahit one time use lang yon, eh nasisira na po yung cartridge. Yung rason kung ba't nasisira yung cartridge, yung iba po kasi sinasaid talaga nila yung laman ng cartridge nila. Kahit konting-konti na po yung laman, inuubos talaga, sinusulit. Eh minsan po kapag yung mga ink cartridge na ganon, print kayo ng print, nagagasgas yung print head. So nasisira na po siya. And then sa toner naman po, pag pinipilit po na mag-print ng mag-print, nagagasgas din po yung mga roller drum doon or yung mga blade or yung mga wiper blade sa loob. Ang tendency po, kapag nagpa-refill na po kayo, makikita nyo merong mga guhit or merong mga shadow sa printout. Pero yung mga yun po, pwede natin gawa ng paraan. Kaya sinasabi ko po na sana maging open po kayo sa suggestion ng mga magsaservice sa inyo. Sila naman po, mag-a-advise sila kung ano yung parts na pwede pong palitan para maging okay po yung pag-print ninyo. So, kadalasan naman po yung mga ganong parts is, mura lang naman po siya. So, kahit papano, yung refill, tas yung parts, mas mura pa rin siya kumpara po doon sa mga brand new. Pang-apat po na dapat ninyong tandaan, meron po kasing mga ink and toner na hindi po talaga siya refillable. Kahit pupilitin natin na refill siya, magkakaroon lang po talaga kasi ng problema. So, ang dapat nyo pa rin pong gawin, magtanong po sa magsiservice sa inyo kung nare-refillan po ba talaga to. Sa pagre-refill po kasi talagang trial and error lang din, meron kasi pong mga cartridges na iba-iba sila ng brand, iba-iba ng cartridge number or model, pero nakikita po kasi ng mga technician niya na parang kakahawig lang din daw po or pwede silang refillan katulad ng ganitong toner. So, nakikita po nila yan kung pwedeng refillan or hindi. Sila pa rin po yung magde-decide kung kaya nilang refillan po yun or hindi. Kapag hindi po, ibig sabihin, hindi talaga pwedeng refillan yung mga ganong cartridge.
Panghuli po, pag nagpa-refill po tayo, yung number of pages na nagagawa ng mga refilled items compared dun sa mga brand new products. Di hamak po na mas marami yung nagagawa ng brand new products kesa sa refill. So, wag po tayong magtaka kasi po, yung presyo din po naman nababayaran natin ay di hamak na mas mababa kumpara doon sa mga brand new. So, Madlang P, yun lang po yung mga bagay na pwede ko pong ma-share sa inyo bago po kayo magpa-refill. Kung gustong-gusto nyo po talagang magpa-refill, pwede nyo pong sundin yung mga sinabi ko. Or kung hindi naman po, alimbawa, ayaw nyo talaga gumamit ng refill, nasa sa inyo naman po yun. Marami rin po kasing ayaw gumamit ng refill dahil sa natatakot po sila na baka masira yung mga machine nila. Ang opinion ko lang po dyan, di po nakakasira ng printer ang refill. Nasisira lang po ang printer kapag mali po kasi yung paggamit. At kapag mali po ang paraan ng pag-refill. Ang kailangan nyo lang pong gawin ay humanap ng service provider or supplier na mapagkakatiwalaan. Yung mga supplier na kahit back job po yung itawag ninyo, pupuntahan at pupuntahan pa rin po kayo. So kung nakatulong po ang video na ito sa inyo, please like, share, comment, and subscribe to my channel kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Muli, Madlang P, maraming salamat po sa panonood and see you sa aking susunod na video. Bye-bye!